ng mga nagbabagang balita. Tulak umano ng iligal na droga sa Minalabak, Camarines Sur, sinalakay ng NBI. Biyahe ng tren Naga-Legazpi, balik operasyon na matapos ang halos 4 na buwan. At Air to Water Technology Hub, itatayo sa Camarines Sur. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sinalakay ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation ang bahay ng tulak umano ng iligal na droga sa Minalabak, Camarines Sur. Suspect aminado sa iligal nitong gawain. Si John Amador sa detalye. Bitbit ang search warrant na nilabas ng korte. Sinalakay at pinasok ng mga agents ng NBI Naga City District Office ang isang bahay sa Zone 1 Sagrada Familia, Minalabak, Camarines Sur kaninang madaling araw. Masusing plinano ng mga otoridad ang operation laban sa target na kinalala sa pangalang Glenn. Meron ho kasi kaming natanggap na intelligence report na itong taong ito, ang subject namin ngayon ay nagbebenta ng shabu, ng undetermined amount of shabu. So, nag-conduct kami ng surveillance and then nag-follow up kami ng test buy. The test buy proved to be positive, so nag-apply kami ng search warrant. Fortunately, na-issuean kami ng search warrant ni Judge Aganan and in-implement namin ngayon yung search warrant. Hinalughog ang mga kwarto na kasama sa search warrant at nakuha ang 2 sachet ng hinihinalang shabu. Sa pagpapatuloy, nadiskubre din sa likod bahay ang isang kwarto na ginagawang pot session room umano at ilan pang mga paraphernalia gaya ng 3 digital weighing scale, aluminum foil, tutor at iba pa. Kasi ang allegation po kasi ng aming informante, usually ang pinakamababang item na makukuha sa kanya is 25 grams because ito ay kinukuha niya sa mga supplier niya. But when we implemented the search warrant a while ago, nakakuha lang kami more or less, hindi pa namin alam na timbang, pero ang pagkakasabi niya, according to him, it's 1/2 ng kalahati ng isang bulto. Wala nang nagawa ang suspect at aminado sa pagtutulak ng iligal na droga. Kumusta man sa pag-search sa imo, di orderly, properly man? Ayos po, may pong problema. Igwa kang masabi na araw ka na igwa kang Mayo po. nakuha na may amphetamine hydrochloride allegedly. Mayo ka ng komento dyan. Mayo po. Pero so pag-search ka sa to yung mga NBI operatives, okay man para sa Iyo po. May pong problema. Samantala sa Naga City, isang drug den ang sinalakay ng mga operatiba ng PIDEA Camsur kasama ang mga personahe ng Naga City Police Office sa Zone 5 Barangay Mabolo, Naga City. Sa dakong alas 2:00 na nga po, nagsagawa po ng bypass operation yung pinagsanib na persa ng PIDEA Camsur, PIDEA SOU 5 at Naga City Police Station City Drug Enforcement Unit, kung saan po successful tayo na nakapag-aresto ng 5 katao, including the drug den maintainer na si Francisco San Binaventura. Nakumpiska sa mga sospek ang droga na aabot sa 12.5 grams ng shabu na nagkakahalagang aabot sa 40,000 pesos. Ayon pa kay Fajardo, galing sa iba't ibang lugar ang parokyano sa drug den. 2 rin sa naaresto ay jeepney driver sa lungsod. Hindi naman inaalis ng mga otoridad na maaaring magamit ang droga sa pangangampanya ng ilang kandidato ngayong papalapit ang eleksyon. Ngunit sa probinsya, wala pang umanong na itatalang ganitong sistema. Sa ngayon po, base po sa sinasagawang monitoring natin, fortunately po, wala po tayong na-monitor na mga kandidato na gumagamit ng illegal droga for their campaign sa pangangampanya. Pero patuloy po nating titingnan yung anggulo na yan at lagi po tayong nakamatyag yung ating mga operatiba para po kung may mag-attempt pa na politiko na gamitin yung illegal droga sa pangangampanya is agad-agad po natin yan actionan.
Nakatakdang sampahan ng kaso ngayong araw ang mga sospek at mahaharap sa kaso paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jan Amador, CSN. Matapos ang halos 4 na buwang tigil operasyon dahil sa epekto ng Bagyong Christine, balik biyahe na ngayong araw ang biyahe ng PNR Naga Legazpi vice versa. Biyahe nito, madadagdagan pa ayon sa PNR. Narito ang report ni Marge Serico. Mula sa Legazpi City sa Albay, pasado alas 8:05 ng umaga, dumadating sa Naga City ang tren ng Philippine National Railways. Ito ang unang biyahe ng PNR matapos ang halos 4 na buwang pansamantalang paghinto ng biyahe sa nasabing ruta dahil sa naging epekto ng Bagyong Christine. Isa sa mga sakay nito ang estudyante ng Bicol University na si Gerardo Hausian na matagal nang inabangan ng pagbabalik ng biyahe sa nasabing ruta. Lalo yung mga senior citizens, PW at student, affordable po. At yung mga nag-work po, so nunod na sila mag-bus muna kasi siyempre yung pamasahe, yung biyahe, at mabilis sa tren po. So daming pros niya po. Ayon sa PNR, hindi naging madali ang pagbabalik ng biyahe ng tren Naga Legazpi dahil sa tinding epekto ng bagyo mula sa kanilang mga bagon hanggang sa mga riles. Hindi rin huminto ang ahensya sa pagsagawa ng maintenance lalo na sa mga tulay patungong probinsya ng Albay. Agad na naisagawa naman yung pagtitest run. Kaso since December nung nag-test run, parang yung mga fault na conditions hindi at one time lahat na address. Medyo nahirapan yung team namin na talagang until we replace the entire engine, transmission, at yun ang nakapag-resolve ngayon at kaya nagkaroon na tayo ng isang extra train at may biyahe ng Naga Sipupot at ngayon din isang train dyan sa Naga to Legazpi. Sa ngayon ay may tig-iisang biyahe muna ang tren sa nasabing ruta. 4:39 ng umaga ang biyahe ng tren mula Legazpi patungong Naga, habang 5:30 ng hapon naman ang biyahe mula Naga patungong Legazpi. Madaragdagan pa umano ito sa mga susunod na buwan ayon sa PNR. Madadagdagan yan. Unang-una yung isang train pa na nandun na inaayos pa nire-repair at ito-testing sa mga darating na araw or linggo. Yun ang una madadagdag para yung kung ano yung current number ng train sets na nag-ooperate yan sa Bicol noong bago na-apekto ng Bagyong Christine, may babalik yun. Sa mga darating na buwan din, yung mga train na nandito sa Metro Manila ay since last year plano talaga namin may travel na. Marge Serico, CSN. Kauna-unahang air-to-water technology hub sa bansa, itatayo sa Camarines Sur. Probinsya tinawag ng DTI bilang Hub for Advanced Water Technology sa Kabikulan at sa buong bansa. Narito ang report ni Marge Serico. Hangin na pwedeng maging malinis na tubig. Yes, you heard it right. Dahil yan sa soon-to-rise na assembly plant ng Veragon Technology sa Camarines Sur na mula pa sa Italian investor. Ang teknolohiyang ito ay may kakayahang makapag-produce ng malinis na tubig dahil sa air-to-water technology nito sa pamamagitan ng itatayong assembly plant sa Capitol Complex. Kanina isinagawa na ang groundbreaking ceremony para sa pagpapatayo ng nasabing assembly plant na pinangunahan ni Governor Luigi Villapuerte, Congressman Elray Villapuerte, owner at CEO ng Veragon Technology na si Eliseo Ducatelli. Ito ang kauna-unahang pasilidad sa bansa na magkakaroon ng air-to-water technology at sa Camarines Sur pa. Today we are going to witness the combination between technology, innovation, and sustainability. And this is happening here in this beautiful province. Our air-to-water technology is used in many villages. What is special about today is the capability to bring our knowledge, our expertise, our know-how in this region. So once again, let's thank this gifted leader that made this event possible today. And thank you to the population of Kamsur for having me and having my partner Steve today with you. Thank you very much. We really appreciate. They're the first Italian European company to put their faith, to put their trust in our province. They have put their faith and trust by putting up a manufacturing hub. This partnership between Veragon and Camarines Sur
is more than just a business venture. It is more than just a partnership. It is a commitment to inspire improving lives, building resilience, and bringing hope to communities that need it the most. Bisita rin sa event sina DSWD Secretary Rex Gatchalian at DTI Secretary Maria Cristina Roque kung saan pinuri nito ang provincial government ng Camarines Sur dahil sa pagiging visionary ng mga namumuno sa probinsya. This facility represents progress, hope, and a commitment to sustainability and innovation. Veragon's air-to-water technology, the first of its kind in the Philippines, takes a major step forward in ensuring clean and accessible drinking water for all communities regardless of their location. Beyond its environmental impact, this project also brings economic opportunities to the province, creating jobs, fostering local industry, and positioning Camarines Sur as a hub for advanced water technology in the region. Ayon kay DSWD Secretary Gatchalian, marami umano ang magiging benepisyo ng assembly plant na ito. Magagamit din ito sa oras ng kalamidad at paglaban sa malnutrisyon. It is an innovative solution that is within reach. Kanina, a while ago, I was talking to Governor Luigi, we were thinking of the multiple uses of Veragon for all our problems. I saw Mayor San Luis and I was saying na kay Mayor, kay Gov, we can use this Veragon technology for wash, diba, to fight stunting. We all know water is crucial to fighting stunting. But at the same time, the other purpose is water during disasters. We also commend the visionary leadership of Governor Villafuerte and Congressman Villafuerte, whose commitment to encouraging strategic investments like that of Veragon Technology is further positioning Camarines Sur as an economic powerhouse. By championing initiatives that prioritize both environmental and economic growth, we realized that Southeast Asia was the place. Why? Because obviously there are a lot of population that lives in rural area, and we need to find the local government that help us to develop. So Camsur, because has a combination of very visionary leaders. So the leaders is important because if you don't find leaders that understand the needs of the people, and water is one of the most important needs, and having also an idea of how to develop a region. And Camsur is developing with the new port infrastructure, the airport is working very well. So these are all things that made us choose Camsur. And now we are happy to be back here with our new facility. Again, Alessio, thank you for putting your trust in our province. And we hope that more Italian and European companies will follow suit. But what is important is you are the first. Mabuhay ang Camsur, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagkatapos ng groundbreaking ay nagkaroon din ng water tasting sa naproduce na tubig gamit ang naturang teknolohiya. Marge Serico, CSN. Higit sa 1,400 household sa Milaor, Camarines Sur na handugan ng food assistance ng provincial government. Governor Luigi Villafuerte, inandugan ng medical kit at bagong uniforme ang mga BHW at tanod. Narito ang report. Higit sa 1,446 households sa mga barangay ng May Katmon at San Antonio sa bayan ng Milaor, Camarines Sur ang benepisyaryo ng 5 kilong bigas food assistance program ng provincial government ng Camarines Sur. Pinangunahan ito ni Governor Luigi Villafuerte kasama ang Team 1 Milaor. Napuno ng mga residente ang San Antonio Covered Court kung saan naging mainit ang pagsalubong nito kay Governor Luigi. Salamat, Gov. Luigi! We love you! Eyo, sobrang makakatabang ning bagas na tinao ni Gov. Luigi, salamat na maray sa iya, sa samuyang tinao. Maliban sa food assistance ay naghandog din ito ng karagdagang kagamitan sa mga empleyado ng 2 barangay gaya ng medical kits ng mga BHW o barangay health worker at bagong uniforme ng mga barangay tanod. May handog din na speaker at microphone si Gov. Luigi sa barangay na pwedeng maging libangan ng mga residente. Para mas preparado sila sa mga emergencies, ano po natin yan? And syempre sa mga tanod, para mas formal ang paglibot nindo, para mas pogi as in magayon mo sa paglibot nindo.
Labis naman ang tuwa at pasasalamat ni Punong Barangay Jason Batusin sa pinagkaloob na dagdag assets na ito sa kanyang mga empleyado. Dako lang pasasalamat mi sa Serbisyong Caperte na pinamumunuan ni Governor Luigi Villaperte, Congressman El Rey Villaperte. Dahil ini pong mga gamit na ini, yung BHW kit, medical kit, dako lang tabang po sa gabos ng mga operations kang BHW para epektibo nindang magampanan ang sa indang mga trabaho, sa indang matawanan ning mga focus pa ang mga pangangaipuhan kang mga constituentes mi sa ngaran ning medical. Ang tinaon din po ni Gov na tabang para sa mga tanod na bagong uniform, dagdag pong pampapogi, as in gayon kang samuyang mga peace officer. Kasabay nito, ininunsyo rin ni Governor Luigi ang plano at programa nito para sa bayan ng Milaor, Camarines Sur. Sige po ang libot ng Team 1 Milaor, lalong-lalo na po si Mayor Bing, si Vice Abel, grupo, as in kaiba ng mga board members, sa simpleng rason, simple ang objective. Gusto ta gayahin ang mga nagibota sa mga ibang banwaan, itaas ang pag-asenso, itaas ang kita, itaas ang edukasyon, itaas ang capital, itaas ang potential sa banwaan kan Milaor. Chris Novello, CSN. Kilalang businessman at 4x4 driver na si Roger Peira, pumanaw na. Narito ang report ni Marge Serico. Personal na dumalaw at nakiramay si 2nd District Representative Congressman El Rey Villaperte sa burol ng kilalang negosyante at matagal na niyang kaibigan na si Roger Peira. Pumanaw si Peira o mas kilala bilang RP noong Pebrero 25 sa edad na 70. Siya ang ama ng Peira Brothers na kilala rin sa larangan ng sports. Kinumpirma ng kanyang pamilya ang malungkot na balita sa isang Facebook post kung saan ibinahagi nilang binawian ng buhay si RP dakong alas 6 ng umaga habang nakakonfine sa Mother Seton Hospital. Ayon sa ulat, sakit sa pancreas ang naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Ipinahayag ni Congressman El Rey Villaperte ang kanyang pakikiramay sa pamilya ng yumaong negosyante na matagal na niyang kaibigan. Ayon sa kanya, malaki ang naging kontribusyon ni RP sa lokal na negosyo at ekonomiya ng Camarines Sur at nananatili ang kanyang alaala sa puso ng maraming mamamayan. Nagpaabot din ng pakikiramay si Baaw Mayor Jeff Desinio na pamangkin ng yumaong negosyante. Sa isang Facebook post, ipinahayag ng alkalde ang kanyang pagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang tiyuhin. Maraming residente ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay at pagunita sa naging ambag ni RP sa komunidad. Samantala, nakalagak ang kanyang mga labi sa Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur. Siguro sa mga magulang na yung mga anak nila nahihilig sa kahit anong laro, mag-basketball man yan, mag-baseball yan, kailangan yung magulang palaging nakasupport sa mga anak niya para yung moral nila tumataas yan. Sa totoo lang, tumataas. Ibang-iba pag yung magulang nakasuporta sa kanila. Marge Serico, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.